analyzing what is the difference between morairu, kureru, at ageru. Okay? Mahirap po ito talaga, no? Marami ditong naguguluhan, eh. So, try ko po na i-explain ng mabuti para hindi kayo maguluhan at makuha nyo to ng maayos. Okay? Ang morairu po ay, syempre, to receive po. Kasi po, ang um, root word ng morairu is moraimasu or morao. Okay? Ang ibig pong sabihin ng morao ay tatanggap. Okay? Morao ay tatanggap, which is to receive in English. Okay? So, andito na po yung mga tense niya. Ne? Napag-aralan na rin po natin to. <laughs> Para na rin talaga akong siramplaka, no? Sinusulat ko pa talaga, eh, no? So, yung um, te masu ay present tense, ta is past tense, and then te, ang naririnig natin, dagdagan ng kudasay para polite form. So, naguutos, and then yung moraitai, uh, in-express nyo yung desire nyo to get uh, something na gusto nyo. Tapos, ito naman pong kureru, kuremasu ang polite form, kuremashta. Then, ageru. Agemasu, agete imasu, agemashita. Kulang dito. Pero bakit? Mamaya i-explain ko po. Okay? So, dito muna tayo sa morairu to receive. Tandaan po natin na kapag ang receiver ang subject ng sentence. Okay? Ang receiver po ha. Ang subject ng sentence, ang gagamitin po natin ay morairu. Okay, dahil tatanggap po ito. Okay? Pero tandaan to ha, ang receiver ha, ang pinaka subject ang receiver. Ang gagamitin natin ay Morairu. Okay? So dito muna tayo sa Morairu, no? May example dito eh. Napakalaki po natin kasi um ang Morairu na salita po ay iisa lang. Meron parang itadaki mas, parang ganyan, itaday tihidas ka, parang ganyan. Sinasabi nyo na, um, um, pwede ko po bang tanggapin, ganyan. Ano, itadaki tayo, ganyan, ganyan. Um, pwede ko po bang, uh, gusto ko pong tanggapin, gusto ko po yan, parang ganyan. Pero, um, most commonly ang ginagamit po ay moraimasu. Okay, morairu. Okay, kung casual is morairu, kureru, ageru. So start tayo. Yui wa itoko ni kabang o moratta Okay? Ang Yui, inulit ko na po, si Yui ay pangalan po yan. Actually, ng anak ko, okay? Then, ang particle na wa ay ito ko ay pinsan po ni, paulit-ulit ha, sa or kai marami yan ha, para kay or ganito, ganyan. Okay? Kabang is bag, o particle o okay um tumutukoy kayo ng direct object sa isang sentence nyo so laging lagay ng o ha then morata okay nakatanggap okay morata kasi past tense na po yan dito ne ta ang naririnig natin depende po yan ha so napaka importante po talaga ng first video dahil dun ko inexplain to eh pero sana po panoorin nyo, no? Kasi para rin po itong books or movie na pag sinimulan nyo po sa gitna, eh, hindi nyo po talaga makukuha kung ano yung point or yung root ng movie. Yung um, genre niya, no? Kasi hindi nyo po pinanood yung bandang unahan. So, lagi lang po, nood-nood din pag may time, okay? nag-spend nga kayo ng time ng napakarami sa Facebook eh ganyan ganito lang kung ano't ano lang eh bakit dito na matututo kayo hindi kayo mag malaan man lang no ilang minutes lang naman yon 38 or 40 let's say 45 minutes just ko po napakahaba ng ating buhay no pero sinabi ko nga at as long as may oras tayo gora lang ng gora okay balik <laughs> tama na yung sermon so morayru morimasu Yui ito ko ni Kabango Morata. Si Yuy ay nakatanggap ng bag mula sa pinsan ko. Okay? Dahil ako ang nagsasalaysay ng sentence. So, pinsan ko, ito ko lang ang nilagay ko. Okay? Okay na po yan. Ha? As what I've said, huwag nating pahihirapan ng nihongo dahil perfect po yung sentence na tinuturo ko. Maniwala po kayo sa hindi. Okay? So, si Yui ay nakatanggap ng bag mula sa pinsan ko. Nandito po ang technique niyan ng paggawa ng sentence ng moral. Okay? Recipient muna. Yung tagatanggap or tatanggap or tumanggap plus giver. Ito po yung giver, no? Yung pinsan. Plus ang object, yung bag plus the word, okay? Morata. Okay? Ito po yung technique dyan. Turo ko na lang din po sa inyo para mas madali, okay? So, si Yui ay nakatanggap ng bag mula sa pinsan ko. Ang nakatanggap ay si Yui. Ang giver ay ang pinsan ko. At ang object ay ang bag. At morata. Ibig sabihin po, ng morata, okay? Uh, moraimashita, natanggap na. To receive nga po, eh, no? So, ang ibig sabihin nga ng moraw is to receive, eh. So, ginamit natin ang word na morata, ah. Focus tayo, focus. Baka kasi maguluhan kayo. Bakit nakatanggap? Eh, ano ba to? Eh, ang word nga na moraw at morata ay eh, nakatanggap, eh, no? So, next sentence tayo, ha? Analyze natin kung ano ang pagkakaiba. Okay? Ito ko karakabang o morata, okay? Pareho lang po recipient plus giver plus object plus morau. Ito ko karakabang o morata. So ako ang nagsasalaysay ha. I am the one who's telling this sentence. So who's saying this sentence? So pwede ko lang pong sabihin, ito ko karakabang o morata Wala na ditong watashiwa, ito ko karakabang o morata Pero pag nilagyan ng watashiwa, perfect. Pero ito rin po ay perfect. Kasi kayo ang nagsasalaysay, ne? Eh. So, ito ko karakabang o morata I received a bag from my cousin. Okay? Compare po dito, um you received a bag from my cousin pareho lang dahil ang recipient ay nasa unahan giver object mura ulit ulitin ko po ha so ang nakatanggap po ay ako so ang ginamit po ay moratta kasi nga tanggap nga ne tanggap tanggap tumanggap ne ulit ulit so third sentence ito ko wa watashi ni kaban o moratta Paktay na. Medyo mahirap dito, no? Mm, practice tayo ng sentences, ha? Practice sa paggawa. paggawa mangang Ah! <laughs> Bumulon na talaga naman. So, lagi na lang. Ah, uh, particle. Okay, particle. Hmm, hmm, ito yan na. Yan yung teknika. Ito ko, ha? Okay. Ito na naman yung receiver, ha? Siya yung tamang tumanggap, ha? Watashi ni? So, ako naman ang nagbigay ng bag. I don't know if it's biton or chanel. Wish ko lang. Totoo. So, watashi ni? Ha? Watashi ni? Laging may ni pagkatapos ng giver. Okay? Kabang, then the object. Laging may o. Kasi, tumutukoy kayo sa direct object. So, laging nasa huli ang verb morata. Let's say, my cousin received a bag from me. Di po ba? Kung i elaborate natin to, mga sentence na to, kung tutuusin. Kung talaga pong nag-aral kayo sa video, sa mga video, magigets nyo po yan. Napakadali po niyan gagawa kayo ng sentence. Basta try and try. Wag pong mahihiya, ne? Okay? So, dito naman tayo. Yun po yung paggamit ng moraw, ha? Morata. Pero ang ginamit natin palagi ay tatlo yan, past tense na. Mamaya magbibigay naman po ako ng hindi past tense, okay? Itoko ni Kabang o Ageta. Okay? Itoko, yung pinsan na naman, ha? Pinsan, bag, Ageta. Ageta na dito, ha? Ageta, nagbigay. Nagbigay, so dito tayo sa Ageru, ha? To give. Ha? Hindi na tayo tumanggap, ha? Dito tumanggap, ha? Tumanggap. Receive nga dito, ha? So, dito, ito ko ni Kabang o Ageta. Okay? I gave a bag to my cousin. Kasi po, bakit andito na yung ni? Andito yung um, receiver siya, no? Receiver to recipient siya pero andito yung ni kasi nga ano po ba ang gamit ng ni na pag na nga natin eh, di ba kay itoko nagbigay ako ng bag para kay pinsan ko ha ni ah hmm. i gave a bag to my cousin ito ni di ba parang ano lang yan eh dare ni agero kanina mo ibibigay anata ni agero Okay? Ito, ko ni Bibigay ko kay. Kasi nga, ang ibig sabihin nga ng ni ay ay. You no? So, bakit kayo maguguluhan na naman? Eh, ang verb naman ay nasa huli. O, andyan naman ang object. Tapos, ito yung direct object. O, direct subject. O, tapos, object. Direct object. ba diba? So, ang gamit ng ni ay kay, or para kay, or sa, alam nyo naman yun, no? ito ko ni kabang o ageta. Okay? Binigay ko, kaya ageru. Okay. So, kureta naman tayo, or kureru ha? Kureru ha? Hmm. Hindi na tayo dito sa, tapos na tayo dito. Kasi ito lang naman po, to receive. Antonym naman niya ang to give eh. So, ito ay madali lang ne? Madali lang 'to. Tatandaan lang po natin dito sa Murayro ang receiver. Dito sa Agero nagbigay, okay? Nasa ibig sabihin po 'yan eh, no? Yung sinabi ko nga eh, yung ano, no, yung careful tayo sa pagawa ng sentence. Kasi nasa meaning 'yan eh. Nasa meaning 'yan ng gagamitin yung word Okay. Rairu to receive. Ha? Iisa lang yan to receive. Kureru at ageru to give yan. Pareho yan. Pero, okay. Someone is giving to someone. Kung sino ang nagbigay kung kanino. Ang ibig sabihin naman ng kureru. Ha? Kung sino ang nagbigay kung kanino ang sentence nyo. Okay? Okay. Sabihin na natin, ito ko wa ang pinsan yui ni ne? kabang o kureta. Ito po, nagsasalaysay ng someone is giving to someone. So, ang ginamit dito ay kureta. Ta lang kasi past tense na ha. Okay? Ito ko wa ang pinsan ay nagbigay ng bag kay Yui. Okay? Andito na yung ni o oh. Yui ni kay Yui. Kaya napaka importante ng mga particle na yan. Ah. Okay, ito ko wa Yui ni ang pinsan ay, hmm, ang pinsan ko ay hawa nagbigay ng nagbigay ay Kurita. Nagbigay ng bab kay andito ang ni kayuy. So kureta ang ginamit. Kasi bakit ulit? Ang kasi ang sinasabi nyo sa sentence ay kung sino ang nagbigay kung kanino? Ja no sa English nakasulat ha. Okay. Nang gigigil kasi ako eh no. Gusto ko kasi maintindihan nyo mabuti. Bala kayo dyan. Gusto ako ini-explain kaya nang maayos, ha? next. Ito ay nasimulan ko ng hiragana. It's it, tinuloy ko na lang. Okay? Ne, sorry, umurate ii? Minsan, nawawala oh, na lang yung ano, uh, yun, accent ng o. Oh, you know. ne, sorry, umurate ii? Ganyan. Ang ibig pong sabihin ng ne, paulat-ulat na lang. Ne ay panglambing. Pero pag sinimulan nyo po ito sa sentence, sa unahan siya ng isang sentence, ang ne ay pantawag ng pansin or pantawag ne ng attention Ne, ne, parang gano'n. Ne, parang gano'n. Uy, parang gano'n. Naglalambing kayo, ha? Charot, charot. Ne. So, ne, pwede ko ba hingin yan? So, reo, oh, malinaw na malinaw na hinihingi ka so kayo ang bibigyan. Ha? Kayo ang makakatanggap. So, malinaw na ang sore ayan, ha? Yan. Sore, umurati, sore, umurati, no? Parang ganun. Okay lang ba? Pwede ko ba bang hingin yan? Pwede ko bang hingin yan? Malinaw na malinaw po na kayo ang tatanggap, ha? Kaya, Muraw. Murate-i. Pwede bang hingin? Pwede ba? Murate-i. Pwede bang hingin yan? Kasi, pwede ko bang tanggapin yan? Ang ibig sabihin. Ha? Ne. So, murate-i. lambing lambing Pag naman, saco satcho nyo, boss-boss nyo, wag nang maglagay ng ne, ha? Kasi, hindi naman pwede yun. Boss nyo yun. Sumasay, o ka? ganun yun. Mala, ma Malalagay nyo naman ng desk sa dulo ha. Okay. Or, sumasay sa una. ka? ka? ko po bang Oh, napakagalang. Okay? So, malinaw dito na ang mural ay receiver kasi ang subject ng sentence, ha? Ang subject ng sentence ay receiver. Ulit-ulitin ko. <laughs> so, ja, sasagutin naman kayo ni, ng, ano, ng hinihingian nyo, Ja. Ah. agetara daiji ni shite kureru, no? Ja, agetara daiji ni shite kureru? Hmm. Ang ibig pong sabihin ng shite kureru ay gagawin mo ba ang isang bagay na tinutukoy? Okay? Okay? Gagawin mo ba ang isang bagay na tinutukoy? Shite kureru? Okay? Iba pang pagamit ng kureru ay kureru. Shite kureru? Kahit po hindi bagay ha? Kahit po hindi bagay ang tatanggapin, basta po ginagawa or gagawin para sa inyo ito pong lahat ng ito ay ginagamit. Okay? Kahit hindi po bagay yan. Kunyari, soji. O, oh, ano nga pala ang soji? Linis, di ba? Pag tinanong ka, ne, soji ste kureru? Ang ibig sabihin nun, ne, pwede bang maglinis ka? Okay? Ne, soji ste kureru? Soji. Linis na yan. Nagpag-aralan na rin yan. Soji ste kureru. Ibig sabihin, maglilinis ka. Okay? Tinatanong ka. Okay? He is asking for a favor. Okay? Another, um, another use of kureru. Okay? Tinatanong ka kung pwede ka bang maglinis. E eh, dito naman, tinatanong ka kung iingatan mo kasi ang word dito ay daiji ni daiji ha ang ibig kong sabihin ng daiji kung tatanggalin ang ni ay mahalaga at importante okay mahalaga importante um top of the world okay <laughs> sa lablab Okay? Pero pag dinagdagan naman natin ang ni, ang magiging ibig sabihin ng daiji ay, ingatan mo, or pwede rin pong sabihin yan sa hospital, ne? Or, I mean, kung... <laughs> kung yung jowa mo or kung kakilala mo ay um, dinalaw mo sa hospital or kahit hindi mo dalawin sa hospital, nag-uusap kayo, may sakit siya, sabihan nyo lang po ng Odaijini. Ang ibig sabihin na po noon ay, ingatan mo sarili mo, ha? Kapag may sakit siya, ha? Hmm. Kapag naman lablab lang, gusto mo lang laging lambingin, ingatan mo laging sarili mo. Na? Diba uh, na ko, tuday siniste, yo. Oh. Parang ganun, ano. Ingatan mo sarili mo, ha? Importante yung sarili mo, parang ganun. Ay, bay, lumalayo na tayo. Ja, agetara. Andito tayo sa tara, ha? Yung age, ageru. Okay? Agetara. Agetara. Tara na naman. Tara, tara, ha? Ang ibig sabihin po ng tara, kung. Okay? Kung. Eh, ang word natin ay ageru. Ang dinagdag ay tara sa agero, age tinanggal ang ru, nilagyan ng tara, ibig sabihin kung ibibigay, dahil ang ibig sabihin nun ay to give, diba? ba? To give. Pero kung nga eh, kung eh, ha, gumamit tayo ng tara, nasa last andito rin po 'yan sa kabilang video ha, dalawa tong ia-upload ko eh. Ginawa ko rin po ngayong is isang araw lang sinipag ako. Ibig sabihin ng tara ay kung ha, so kung ibibigay ko ba sa iingatan mo? kase shite kureru shite kureru ne soji shite kureru ii igatan mo ba daiji ni shite kureru soji shite kureru Maglili pwede ka bang maglinis okay pwede ka ba or pwede ba or gagawin ba ang ibig sabihin ng another explanation of kureru okay edit eh, naman pa na to Hunto kuremasu, honto ni kureru, ang ibig sabihin naman po niyan, hunto ni kureru, ibig sabihin, ibibigay mo ba talaga? Hmm, dun tayo sa meaning kanina, ha? someone is giving to someone at ang someone ay anata at yung hunto ni hunto uh, ni kureru, ibig sabihin, kanino ibibigay, kung kanino ibibigay no? Ang ibig sabihin ng honto ni Kurero, no? Ibibigay mo ba talaga? Pero kanino? Pwedeng sa sarili mo. Pwedeng kay uh, to, Tanaka-san. Pwedeng kay Yamamoto-san. Suji-san. Um, kay kuya mo. Kay ate mo. Ganito ganyan, eh. Pag nilagyan natin ng dito ng eto anat uh, watashi ni watashi ni ha ni ha kai watashi sa akin So, watashi ni honto ni kureru no? honto ni kuremasu? Ibig sabihin, ibibigay mo ba talaga sa akin? Okay, paulit-ulit ang paggamit ng niya, pero ito ay honto. Ang ibig sabihin ay totoo ba or talaga ba? Okay? Watashi ni honto ni kuremasu? Ibibigay mo ba talaga sa akin? Okay? Ito yung kaninang sinabi ko. Anata ni ageru. Okay? Anata ni ageru bibigay ko sa iyo Kasi po ageru ang sinabi ko Ang sinabi ng speaker na nagsalita nito So ang ibig sabihin ay ibibigay So ang anata ni ageru ibibigay ko sa iyo Okay or pwede rin tong kahit sino namang magbibigay Okay? anata ni ageru pero ang ageru po ay tumutukoy lang kapag um, karamihan, let's say, ikaw ang magbibigay. Kapag ikaw ang magbibigay, tandaan po natin, hinding-hindi natin pwedeng gamitin ang kureru. Kapag sarili nyo ang magbibigay or someone, pwede ring ageru. Pero kapag sarili nyo po, tandaan natin, hindi hindi nyo po pwedeng gamitin yan. Yung kurero na yan, kung kayo ang magbibigay, ha? Sabihin na natin, ang gusto nyo sabihin, ibibigay ko sa'yo. Anata ni Agero, okay ne? Pero pag ginamit na natin ang anata ni kurero, ay putik. Iba na, ibig sabihin, wala na yon Anata ni kurero. Pag nag nangyari yon kung sino na ang magbibigay sa kanya. Nagigets nyo po? Pero ang ini-indicate -ini ko lang ngayon, kapag sarili nyo ang magbibigay, ha? Wag na wag nating gagamitin ang kureru. Dahil ang meaning po niyan ay someone nga eh, is giving to someone. So, never to use the word kureru if you are the one, ha? Who is giving something or a favor to someone. Ha? Wag na wag pong gagamitin ang kurero kapag kayo naman ang magbibigay. Okay? Pag ini nasa sentence nyo, ang giver ay kayo mismo never to use kurero. Bakit nga eh? Kasi nga, no, ito nga ang meaning niyan eh. Ito nga ang gamit niyan. Susgino, umarimar. Smeo, Sus, oh, perdon. Mm, Oya sang ga kureta. Kureta na naman dito ha. Kurer kureru, kureta tapos na. Kasi nga someone is giving to someone ang Oya sang ang nagbigay. Okay? Ang ga lumabas ang particle na ga which means ang ha. Yung landlord ang nagbigay. Okay? So, nang na po ako. Yan po ang explanation ng morairu at kureru at ageru. So, sana naman may natutunan kayo at please naman po paki um, kung ayaw nyo mag-subscribe, sige lang. Malilate kayo sa ibang lessons. Bala kayo dyan. At isa pang explanation sandali. Kuremas eh. Kuremas. Okay. Yun lang po. Thank you.